Lakad takbo ang ginawa ni Danica habang nakasuot ito ng damit na pangkasal. Masyadong matrapik sa Maynila kaya wala siyang pwedeng gawin kundi ang lumabas na lamang ng sasakyan at tumakbo papunta sa simbahan upang hindi siya mahuli. Kung inaakala nyo na ikakasal na siya, ay nagkakamali kayo. Sa edad na 25 ay hindi pa pumasok sa isip ni Danica ang magpakasal, lalo na ang bumuo ng pamilya. Siguro nga ay tatanda itong dalaga o baka naman may balak pa itong maging madre na lang. Eh, uh, bakit naman kasi minamalas ako ngayon eh? Gigil na sambit ni Danica sa kanyang sarili habang tumatakbo pa rin ito sa kahabaan ng daan ng Maynila. Hindi na pinapansin pa ng dalaga ang mga taong humihiyaw nang makita nga siyang tumatakbo habang nakasuot ng wedding dress. Akala nga siguro nila ay ikakasal ito. Late na ako. Ano ba naman 'yan? Aniya muli at binilisan pa ang pagtakbo habang bitbit -bit ang laylayan ng kanyang mahabang wedding dress na suot upang maiwasan niyang marumihan ito. Isang raketera si Danica. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral kaya wala siyang maayos at permanenteng trabaho, kagaya ng iba. Tanging raket lamang na bumubuhay sa kanya at sa kanyang tatlong mga kapatid na gusto niyang hindi matulad sa kanya na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Lahat ng raket na pwede niyang pagkakitaan ay tinatanggap niya. Malaki man o maliit ang perang makukuha niya. Katulad ngayon ay kailangan niyang magsuot ng damit na pangkasal para sa gaganaping audition at pictorial na rin sa isang simbahan. Isang racket ito na inoffer sa kanya ng kanyang kaibigan. Kapag napili siya gagawin siyang modelo at baka hindi niya na kailangan pang rumakit ng ibang trabaho at baka magkaroon na rin siya ng permanenteng trabaho bilang isang modelo. Huminto sa pagtakbo si Danica at kinuha ang kanyang cellphone na kanina pa tumutunog. Habol ang kanyang hiningang, sinagot ang tawag. Hello, Bati niya sa kabilang linya. Hoy, nasan ka na ba? Ikaw na lang yung hinihintay dito, oh. Tapos na silang kumuha ng letrato sa ibang modelo. At saka, mukhang naiinip na sila, Danica, kapag wala ka pa rin dito ng sampung minuto, magliligpit na raw sila at uuwi na. Pipili na lang sila ng apat na babaeng dumating na gagawin nilang full-time model at magsusuot ng wedding dress nila. Sambit ng kaibigan ni Danica na nasa kabilang linya. Nang marinig ito ni Danica ay muli siya kahit halos malagutan na siya ng hininga. Sabihin mo sa kanila, malapit na ako. Nakikita ko na yung simbahan. Uh, at saka nakasuot na ako ng wedding dress ngayon. Mahal yung binayad ko rito, sugar. Tugo ni Danica sa kanyang kaibigan. Sige na, bilisan mo na lang ha. Susubukan ko silang kausapin anito at ibinaba na nga ang tawag. Binilisan nga ni Danica ang pagtakbo. Sayang naman kung mapupunta sa wala ang damit na nirentahan pa niya ng dalawang libo para sa pictorial na gaganapin sa simbahan. Pandagdag bayad pa naman yon para sa tuition fee ng kanyang kapatid sa kolehiyo. Nang makarating nga siya sa simbahan ay agad niyang binuksan ang nakasaradong pinto at agad na pumasok doon. Sorry, natagalan ako. Pasensya na. Habol hiningang sambit niya nang makapasok sa loob ng simbahan. Ito kasi ang lokasyon na sinabi ni Sugar sa kanya bago ito naunang umalis. Nang makabawi sa hingal ay agad na iniangat ni Danica ang kanyang tingin na siya namang nagpakunot sa kanyang noo. Teka, nasa tamang simbahan ba ako? Mahinang tanungan ni Danica sa kanyang sarili nang makitang maraming tao ang nakaupo sa loob ng simbahan at gulat na gulat na nakatingin sa kanya. Ang kanina kasing maingay at nagkakagulong tao sa loob ng simbahan ay biglang tumahimik nang dumating at pumasok siya sa loob. Tiningnan muli ni Danica ang text ni Sugar at nakumpirma niya na ito talaga ang lokasyon. Mas lalong kumunot ang noo niya nang makita niyang may mga lalaking nakatayo sa unahan at nakasuot ito ng formal na damit kagaya ng ikakasal. Inilibot niya ang kanyang paningin at napatangu-tangu na lamang siya nang makita ang maraming mga kamera na nakatutok sa kanya ngayon. Hindi naman sinabi ni Sugar na gusto talaga nila ng realistic. Mahinang sambit ni Danica at nagsimula itong maglakad nang marinig ang pagtunog ng musika. Umiilaw din ang mga kamera nang maglakad ito sa gitna. Pakiramdam ni Danica ay totoo siyang ikinakasal ngayon sa disenyo ng simbahan pati na rin sa mga taong nandito at formal na nakabihis. Wow, magkano kayang ibabayad nila sa mga taong nandito? at saka ang gagara pa ng mga suot nilang damit. Aniya sa kanyang isipan. Malapit na siyang makarating sa unahan nang mapansin niya ang isang pari. Teka, bakit may pari rito? Takang bulong na tanong naman niya sa kanyang sarili. Pero nagpatuloy pa rin ito sa paglalakad sa inaakalang parte pa rin ang pari sa ginagawang pictorial. Nasabi kasi ni Sugar sa kanya na bigatin ang kukuha sa kanya bilang modelo kapag nagustuhan siya ng mga ito. Hindi aakalain ni Danica na magiging realistic ang gagawin nilang pictorial ngayon. Oo nga. Iyon nga ang paniniwala ni Danica na ang mga nangyayari ngayon sa loob ng simbahan at ang mga tao rito ay isa lamang props o kolorete para sa realistic nilang pictorial para sa wedding dress. Hi, sorry, natagalan ako. Hindi ba sila gaanong nagalit? Bulong na tanong niya sa mga lalaking nasa unahan nang tumigil siya sa harap nila. Nakita niya ang pagkunot ng noo ng mga ito. Nagbulungan din sila na siyang ipinagtaka ni Danica. Who are you? Seryosong tanong ng lalaki na nasa harapan niya. Magsasalita pa sana si Danica nang tumunog muli ang cellphone niya. Kinuha niya ito at tiningnan ang tumatawag bago ito sinagot. Puruha ka talaga! Ang sabi mo malapit ka na! Bakit wala ka pa rin hanggang ngayon? Bungad na tanong sa kanya ni Sugar. Saglit na natigilan si Danica sa kanyang narinig. Ano ka ba? Nandito na ako sa simbahan. Nagsisimula na nga silang picturean ako pagpasok ko eh. Anong? Saan si bahan ka ba ngayon? Huwag mo sabihin na pumunta ka sa unang lokasyon ng pictorial natin. Gulat ang boses na tanong muli ni Sugar sa kabilang dinya. Ah, uh, ano? P nga ako doon. Nasaan ka ba kasi at bakit hindi mo ako nakikita? At isa pa, napaka-realistic naman ang dating ng pictorial na to ah. May pagroom at may papari pa. <laughs> na tatawang saan ni Danica. Narinig niya ang pagbuntong hininga ng kanyang kaibigan sa kabilang linya. At ano namang ginagawa mo dyan? Hindi mo ba tinitingnan yung chat ko na inilipat tayo ng location kasi may gagamit ng simbahan na yan? May ikakasal dyan, Danica. Sos ka namang bata ka talaga. Pasigaw ang boses na sambit ni Sugar sa kabilang linya. Dahilan upang manlaki sa gulat ang mga mata ni Danica. Ano? Gulat na sigaw niya sa kabilang linya na ikinabigla naman ang lahat ng mga tao sa loob ng simbahan at nagsimula na rin ng mga ito. Namimilog ang mga matang tiningnan ni Danica ang mga lalaking kaharap niya. Nilingon niya ang mga taong inaakala niyang props at dekorasyon lang sa gaganaping pictorial. Nabaling din ang tingin niya sa kamera at sa ganda ng disenyo ng simbahan na para talagang mayroong ikakasal. Ha! Ha ha! Awkward na tumawa si Danica nang mapagtanto niya ang lahat. Napapapalakpak pa ito dahil sa kabubohan niya. Dahil sa pagmamadali niya ay maling simbahan pala ang napasukan niya. Nilingon ni Danica ang groom na ikakasal. Naku, sorry. Maling simbahan pala yung napuntahan ko. Pero bakit kasi wala kayong sinabi nung papalakad pa lang ako papunta rito sa unahan? Ah, sige na, aalis na muna ako ha. Sa pasensya na talaga. Bulong ni Danica sa groom. Ang weird naman. Sa isip ni Danica, napaka-weird ng mga tao sa loob ng simbahan. Wala man lang tumutol nung naglakad siya sa gitna wala man lang nagsabi sa kanya na maling simbahan ang napuntahan niya at hindi siya yung bride. Parang inaakala nilang lahat na siya nga talaga ang ikakasal. Akmang aalis na sana si Danica nang hinawakan ng groom ang kanyang kamay at marahan siyang hinila papalayo sa mga tao. Mas lumakas pa ang bulong-bulungan ng mga tao nang makita ang nangyari. Ano ba? Bakit mo ko hinila? Reklamo nga ni Danica sa kanya. Nang makalayo ng kaunti ay binitiwa na rin siya ng binata. Nako, pasensya ka na kung nakagulo ako sa masayang event ng buhay mo ha. Hindi ko talaga sinasadya eh. Huwag kang mag-alala, aalis na lang ako dahil baka dumating pa yung totoong bride at magkagulo pa rito. Naku, bakit ba kasi hindi nyo sinasabi at hinihintay nyo pa talaga akong makaabot dito sa altar? Aniya sa lalaki at tahimik na nakatayo sa harapan niya habang siya ay kinakabahan na dahil sa ginawa niyang panggugulo sa kasal ng binata. Be my bride. Agad na nabulunan si Danica sa sariling laway dahil sa narinig niya na sinabi ng estrangherong lalaki. Siraulo ka ba? Aalis na ako may trabaho pa akong pupuntahan baliw. Sambit naman ni Danica. Titriplihin ko ang perang makukuha mo sa trabahong 'yan. Tanggapin mo lang ang offer ko ngayon. Sambit muli ng binata sa kanya. Napanganga si Danica at hindi nakaimik dahil hindi niya alam kung nagbibiro lang ba talaga itong lalaki o hindi. Pero halata naman sa mukha niya ang pagiging seryoso. Ba, bakit? Nasaan ba 'yung bride mo? Baka naman hindi ka sinipot kaya gusto mong ako na lang ang papalit sa kanya? para hindi ka mapunta sa kahihiyan ano? Wika ni Danica. Bumuntong hininga ang lalaki bago ito nagsalita. My grandfather is sick and his only will is to see me marry. At saka, hindi niya ibibigay sa akin ng mana kapag hindi ako nagpakasal. That's why I hired someone na pwedeng magpanggap bilang asawa ko. Pero hindi siya dumating ngayon. Itinakbo niya ang perang pambayad sana namin sa kanya pagkatapos ng kontrata. Kaya walang tumutol sa'yo kanina. Dahil ang totoo, hindi pa nila nakikita ang bride. This is just a sudden marriage. Mahabang paliwanag naman ni Samuel. Ah, iyon pala yun. Yan lang ang nasabi ni Danica nang mapagtanto niya ang lahat. Pero hindi pa rin siya makapaniwala na may ganito palang nangyayari sa buhay ng mga mayayaman. Akala niya ay hanggang teleserye lang ang mga ito. Napatangu-tangu pa siya matapos masagot ang katanungan sa isip niya. Kaya pala walang tumututol kanina kasi akala ng mga tao ay siya talaga ang bride. Uh, pero pasensya ka na ha? hindi ko matatanggap ang offer mo kasi ayoko manloko ng ibang tao para lang sa sarili kong luho. Natuto na ako noon kaya hindi ko na yun uulitin kakalimutan ko na lang na nagkita tayo at nag-usap tayo. Maghanap ka na lang ng iba dyan, okay? Sambit ni Danica at tumalikod na para umalis. Pero muling biglang nagsalita si Samuel. Kalahating milyon. Nagpanting ang tenga ni Danica at napatigil din siya sa kanyang paglalakad. Nang marinig niya ang sinabi ni Samuel ay may kung anong bagay na humihila sa kanya, papalapit sa binata at tanggapin ang offer nito Saan ka naman kasi makakakita at makakakuha ng kalahating milyon sa panahon ngayon? Kalahating milyon ang makukuha mo kapag pumayag ka. Gagawin ko rin itong isang milyon kapag pinagbutihan mo ang pagpapanggap bilang asawa ko. Huwag kang mag-alala dahil ang kasal na mangyayari ngayon, palabas lang at hindi totoo. Kailangan lang nating paniwalain ng lahat na nandito na totoong ikakasal tayo. Bumalik nga si Danica sa gawi ng lalaki at sinigurado niyang tama ang kanyang narinig. Kapag tinanggap niya ang offer ay hindi niya na kailangan pang rumakit araw-araw at mapagtatapos na niya ng pag-aaral ang kanyang mga kapatid. Hindi pa roon ay mabibigyan pa niya ng magandang buhay ang kanyang mga kapatid. Siguro nga ay nasa kapalaran na ni Danica na papunta sa simbahan na to at tanggapin ang alok ni Samuel sa kanya. Hindi naman mahirap gawin ang alok niya at sa katunayan nga ay pumasok na siya noon sa ganitong trabaho. Nagpanggap siya bilang isang girlfriend noon at nang nakuha niya na ng pera ay ipinagbayad niya yon sa mga utang nila. Kailan ko makukuha yung kalahating milyon? Tanong ni Danica kay Samuel. Pagkatapos na pagkatapos ng kasal at pagkatapos mong mapermahan ng kontrata tugo naman ni Samuel sa kanya. Malaking ngiti ang napaskil sa labi na Danica nang inilahad niya ang kanyang kamay sa binata upang makipagkamay. Kung ganun, deal! Nakangiti ang labing sambit ni Danica. Matapos ang usapan na naganap ay bumalik sila sa altar nang magkahawak ang kamay upang ipagpatuloy ang naudlot na kasalan. Ngayong araw magsisimula na naman ang bagong trabaho ni Danica na hindi niya alam kung kailan tatagal. Pagkatapos ng kasalang naganap ay dumiretso ang dalawa sa lugar na inihanda ng lolo ni Samuel para sa kanilang honeymoon. Sana. Ngunit hindi sila pumunta roon para gawin ang bagay na ginagawa ng isang bagong kasal. Bagong kasal din naman sila ngunit palabas lang naman ang lahat. Sa isang isla sila nagtungong dalawa. Pagmamayari ito ng lolo ni Samuel, nakalaunan din ay mapapas sa kanya na kapag nakuha na nito ang mga manang ninanais niya. Ito ang kontrata. Basahin mo na lang at permahan. Aniya kay Danica at inilahad ang ilang pages ng bond paper na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa kanilang pagpapanggap bilang mag-asawa. Tiningnan ito ni Danica Napangiwi siya at ibinalik ito sa lalaki nang makitang nasa lingkwaing Ingles ang pagkakasulat. Uh, pwede bang ipaliwanag mo na lang sa akin ang laman niyan? Hi hindi kasi ako ganun ka galing umintindi ng Ingles. Agad na saan ni Danica nang maibalik niya ang kontrata kay Samuel. Nakakaintindi naman ng Ingles si Danica ngunit hindi siya ganoon kabihasa. Elementarya lamang ang natapos niya kaya hindi malapad ang pag-uunawa niya sa lingwaheng Ingles. Nakalagay sa kontrata na makakatanggap ka ng kalahating milyon kapag pinaramahan mo ito at isa pang kalahating milyon ang ibibigay ko sa iyo kapag tapos na ang pinagkasundoan natin. Ang kailangan mo lang gawin ay magpanggap na asawa ko hanggat hindi pa na ibibigay sa akin ng mana. Ang mga kondisyon ay nakalagay din dito. Una, dapat mong sundin ang sasabihin ko. Sa kontrata na to, ako ang amo. Pangalawa, hindi ka pwedeng makipag-date sa iba. O kung may nobyo ka naman ngayon, kailangan mo muna siyang layuan. Ayoko namang makita ka ng pamilya ko at may masabi sila sa'yo. Pangatlo, kailangan mong tumira kasama ako hanggat matapos ang kontrata. Walang sino man sa ating dalawang pwedeng umatras sa kasunduan. At kung meron man, ay magbabayad ito ng 1 billion pesos. Mahabang paliwanag ni Samuel. Napatayo si Danica sa pagkakaupo at nanlaki rin ang kanyang mga mata dahil sa gulat. Eh, isang bilyon? Hindi makapaniwala at gulat niya ring tanong sa binata. Seryosong tango na lamang ang itinugo ni Samuel sa kanya. Pinagpapawisan na umupo muli si Danica Sino ba naman kasi ang hindi pagpapawisan sa ganoon kalaking pera na mababayad kapag umatras sa kasunduan? Mabuti sana kung si Samuel ang aatras. E paano kung si Danica? Saan naman kaya siya pupulot ng ganoon kalaking halaga? Ibinigay naman ni Samuel pabalik ang kontrata kay Danica namookang nagdadalawang isip na ngayon na permahan ito dahil sa isang bilyong kabayaran kapag isa sa kanila ang aatras. Ngunit wala na siyang magagawa. Kundi ang permahan na lamang ito dahil pumayag at ikinasal na siya kanina. Bumuntong hininga si Danica at ibinaba muna ang hawak niyang ballpen. May kondisyon din sana ako. Sana mailagay mo din ito sa kontrata wika niya habang nakatingin ito ng diretsyo kay Samuel. Ano yun? Bawal mo akong halikan ha? Bawal mo akong gapangin at higit sa lahat. Huwag na huwag kang magtatangkang galawin ako. Kapag hindi mo sinunod ang sinabi ko, magbabayad ka rin sa akin ng isang milyon. Understood, Mr. Samuel Severano? May paniniguradong paliwanag ni Daddy ka at may pagbabantang tingin pa kay Samuel. Blanko ang mukhang tumango si Samuel dahil sa kondisyon na yon ni Danica. Pinirmahan na nga ni Danica ang kontrata at ibinalik na ito sa lalaking kaharap niya. Salamat. Makukuha mo na ang pera mo bukas. Kung may kailangan ka, tawagan mo lang ako. Aniya at umalis upang umakyat sa kwarto nito. Naiwan namang mag-isa si Danica sa sala. Malaki ang bahay nila Samuel dito sa isla. Nagmumuka na itong mansyon dahil sa sobrang laki. Tanging silang dalawa lamang ang nakatira rito. Utos kasi iyon ng lolo ni Samuel na iwanan muna ang bagong kasal. Nakausap din ni Danica ang mga pamilya ni Samuel sa reception at masasabi niyang mababait naman silang lahat kabaligtaran ito sa palaging napapanood niya sa mga teleserye na kung saan palaging mayayamang pamilya ang kontrabida Kinausap din siya ng lolo ni Samuel Sa una ay kinakabahan siya dahil halatang may pagkaseryoso ito pero kalaunan ay naging komportable din siya sa kanya Tumayo naman si Danica at pumunta sa dalampasigan upang salubungin ang paglubog ng araw ngayon lang ulit niya mararanasan ito matapos ang ilang taon. Maganda kasing tingnan kapag sa dagat mo ito pinapanood. Sumasabay ang alon at ang sariwang hangin sa ganda ng tanawin. Kinuha niya ang cellphone nang marinig ang pagtunog nito. Sinagot naman agad ni Danica ang tawag nang makita ang pangalan ng kanyang kaibigan sa caller. Hmm, simpleng bati niya sa kabilang linya. Hoy ikaw, saang lupalop ka na naman inilagay ng Diyos ka ha? Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko kahapon pa? At saka, bakit wala akong nakita maski anino mo man lang sa simbahan? Naghintay ako roon ng ilang oras bruha ka. Pinagalitan pa ako nila kasi nirecommend pa kita sa kanila. Galit ang tono na boses na sambit ni Sugar sa kabilang linya. Napakamot na lamang ng ulo si Danicas dahil hindi niya alam kung anong gagawin niyang paliwanag Pasensya na, may raket kasi akong tinanggap kaya naging busy ako Sagot niya naman kay Sugar At anong raket na naman yan? Saglit namang natigilan si Danica Kung sasabihin niya ang bagong raket na pinasukan niya ay siguradong mapapagalitan na naman siya nito Napagalita na kasi siya nito noon dahil sa ginawa niyang pagpapanggap na girlfriend ng isang mayamang lalaki. At masasabi niyang hindi naging maganda ang kinalabasan noon. Isang raket na pwedeng pagkakitaan. Nakangiting tugon lamang ni Danica sa kaibigan. Ikaw umayos ka ha? Pagbabanta naman ni Sugar sa kanya. Okay lang ako, ano ka ba? At saka... Matatagalan kasi ako makauwi eh. Pwede bang matingnan mo man lang ang mga kapatid ko? Natawagan ko na rin naman sila na matatagalan ako ng pag-uwi. At saka bukas padadalhan ko sila ng pera. Saad naman ni Danica. At bakit ka naman matatagalan? May nangyari ba sa simbahan na napuntahan mo? Ipinakulong ka ba nila dahil sa nangyari? O may ginawa ba sila sa'yo? Sunod-sunod na tanong naman ni Sugar at halata sa boses nito ang pag-aalala. Marahang napatawa na lamang si Danica dahil sa inasal ng kanyang kaibigan. Wala, ano ka ba naman? Mahirap lang yung trabaho ko at kailangan kong mag-stay in sa bahay ng amo ko. Ano? Pumasok ka bilang katulong? Parang gano'n na nga. Pero may pinababantayan lang sa akin. Pagsisinungaling ngaling naman ni Danica. Hindi naman namalayan ni Danica si Samuel na papalapit sa kanya. Dinner is re Sambit sana ni Samuel ngunit mabilis na tumayo si Danica at agad na tinakpan ang bibig niya. Huy, sino 'yon? Alam kong lalaki 'yon, Danica Claire Sison. Sigaw ni Sugar sa kabilang linya. Napapikit si Danica ng pasigaw na banggitin ni Sugar ang buo niyang pangalan. Nako, namamaligno ka yata ah. Wala, wala akong kasama rito. Sige na, ibababa ako na. Nagmamadaling saan niya bago ibinaba agad ang tawag. Nagpakawala naman siya ng mahabang buntong hininga bago nilingon si Samuel na walang imik dahil nakatakay pa rin ang kamay niya rito. Nako, sorry. Nabigla lang kasi ako paghingi ni Danica ng paumanhin bago tinanggal ang kamay sa bibig ni Samuel. Okay lang, boyfriend mo? Mabilis namang umiling-iling si Danica sa naging tanong ni Samuel sa kanya. Ay, nako hindi. Kaibigan, matalik na kaibigan lang. Nakangiting sagot ni Danica. Tumango naman si Samuel sa kanya bilang tugon. Okay, dinner is ready. Aya niya at aalis na dapat ito ng hawakan ni Danica ang kamay niya. Nabitiwan din niya ito agad nang makaramdam siya ng kuryente. Binaliwala lamang niya iyon nang makita niyang may pagtatanong na tiningnan siya ni Samuel. Mamaya na tayo kumain. Maaga pa kasi Pwede bang palubugin muna natin ang araw? Aniya at itinuro nga ang magandang tanawin sa dagat. Sumunod naman si Samuel sa sinabi ni Danica. Tahimik siyang umupo sa dalampasigan at ipinako ang kanyang tingin sa papalubog na araw. Bumalik din naman si Danica sa pagkakaupo. Ngunit hindi sa magandang tanawin sa harapan na ang kanyang tingin, kundi sa lalaking katabi niya ngayon. Pinagbasdan niya ito ng matagal. Minememorya at pinag-aaralan ng husto ang kanyang muka. May angking kagawapuhan si Samuel. Matangos ang ilong nito at hugis puso ang kanyang labi. Mahaba rin ang talukap ng kanyang mga mata na nakakapagpadagdag ng karisma. Lalo na ang kulay brown nitong mga mata na ngayon ay nadadampian ng liwanag na papalubog na araw. Napansin naman ni Samuel ang titig ni Danica sa kanya kaya napalingon siya sa dalaga. Pero imbes na umiwas ng tingin si Danica sa kanya, ay ngumiti pa rin ito at mas lalo pa siyang tinitigan ng dalaga na naging dahilan upang mailang siya. May... may nakalagay ba sa mukha ko? Umiiwas ang matang tanong ni Samuel sa kanya. Ah, meron. Isang kagopuhan. Diretsyong sagot naman ni Danica. Napangiti na lamang si Samuel sa naging sagot ni Danica sa kanyang tanong at napapailing-iling na lamang din siya dahil sa kapilihan ng dalaga. Alam mo, may itsura ka naman eh. At saka maganda rin yung tindig mo ha. At saka galing ka rin sa marangyang pamilya kaya hindi ko talaga maintindihan kung bakit kailangan mo pang magbayad ng babae para magpanggap na bride mo sa halip na maghanap ka ng totoong mahal mo. At yun na lang ang pakasalan mo at iharap mo sa pamilya mo. Wala ka bang girlfriend o natitipuhan man lang? Ani ni Danica sa lalaki. Nilingon siya ni Samuel kaya nagtagpo ang kanilang mga mata. Saglit silang nagkatitigan sa isa't isa bago unang umiwas ng tingin si Samuel. Hindi niya kasi maintindihan ang sarili niya dahil Nararamdaman niya ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. I don't believe in true love. Seryosong sambit ni Samuel nang ibinaling niya ang kanyang tingin sa dagat. Umirap naman si Danica at napangisip bilang tugon sa naging tugon ng binata sa kanya. Kaya pala tumatanda kang binata. Ha! <laughs> Nakakatawa. Natatawang wika niya Marahan din namang natawa si Samuel sa kanya. Nag-usap pa sila at sinubukan na rin nilang kilalani ng isa't isa. Kahit seryoso si Samuel ay hindi naman mahirap kasama ito. Hindi masyadong madaldal pero nakikinig at sumasagot naman siya sa mga tanong ni Danica. Naikwento na rin ng dalaga ang lahat yata ng talambuhay niya kay Samuel dahil na rin sa kadaldala nito. Kahit masyadong mabilis ang lahat ng pangyayari para kay Danica, ay sinusubukan niyang i-adjust ang kanyang sarili. Kahapon lang ay tinatakbo niya ang kahabaan ng Maynila dahil mahuhuli siya sa gagawing pictorial. Ngayon naman, ay ikinasal na siya. Matapos mag-usap ng dalawa ay bumalik na sila sa bahay ng tinutuluyan nila at kumain na rin ng hapunan at nagpahinga. Kinabukasan ay humihikab na bumaba si Danica papuntang kusina. Gusto niya kasing makapaghanda ng almusal para sa kanilang dalawa dahil kahit peking kasalang naman ang meron sa kanila ay gusto niya pa gawin ang tungkulin ng isang asawa. Nang makarating nga siya sa dining area ay nakita niyang may mga nakalatag na na sa lamesa. Kunot noon naman siyang pumunta sa kusina at doon nga ay nakita niyang nagluluto na Si Samuel. Sumandal siya sa pader at pinagmasdan ang matipunong likod ng binata. Hindi siya nito pansin kaya malaya niyang napagpapantasyahan ang likuran nito. Mukhang nabubusog na ako nito ah. Nakangising bulong niya sa kanyang isipan. Napatakip sa bibig at nagniningning ang kanyang mga mata nang mapunta ang tingin niya sa malaking braso ni Samuel na hapit na hapit pa sa kanyang damit. Ang swerte naman ng totoong mapapangasawa nito. Napaka-husband material na kung tutuusin. Bulong niya habang naglalaway itong tinitingnan ang binata. Bigla namang lumingon si Samuel sa gawi niya. Kaya napatayo ng tuwid si Danica at nagpanggap na hindi ito nakita o kararating niya lang. Uy! Nandyan ka pala Samuel! Ang aga mo namang nagigising! Aniya at saka lumapit ito sa gawi ni Samuel. You're awake. Wika naman ni Samuel nang makalapit sa kanya, si Danica. Yeah, may maitutulong ba ako sa'yo? Ano bang lulutuin mo? Tanong ni Danica. Uh, patulong na lang ako sa paghiwa ng mga gulay. Sagot niya at saka tumalikod para tingnan ang niluluto niya. Kumuha naman ng kutsilyo si Danica at nagsimulang hiwain ng mga gulay na sinasabi ni Samuel na nasa isang lamesa lang. Pero imbes sa mga gulay ang tingin ay kay Samuel muli nakatuon ang kanyang buong pansin. Napakaswerte naman talagang magkaroon ng ganitong asawa. Complete package na! Sa isip ni Danica habang kinikilig ang buong sistema niya sa kanyang naisip na paano kaya kung totoo silang mag-asawa ngayon. Baka nga nakayakap si Danica patalikod kay Samuel habang inaamoy-amoy ito. Ah! Aray! Agad namang dumaing si Danica nang masugatan nga niya ang kanyang daliri dahil mas itinoon pa niya ang kanyang pansin sa pagpapantasya sa binata kesa sa paghihiwa ng mga gulay. Nilapitan naman agad siya ni Samuel at nag-aalangang tiningnan ang sugat nito. Ano ba yan? Saan ka ba kasi nakatingin at hindi ka nag-iingat? May halong paninermon ang tanong sa kanya ng binata. Hindi agad nakaimik si Danica sa tanong. Nakakahiya naman kasing sabihin na sa kanya siya nakatingin. Kaya naasugatan siya Pinatay muna ni Samuel ang apoy bago marahan na hinila si Danica papuntang lababo para linisin ang sugat nito. Kumuha na rin ito ng first aid kit at ginamot ang naging sugat ng dalaga para hindi magkaroon ng impeksyon. Hindi naman mapigilan ni Danica ang mapangiti nang makita ang pag-aalaga sa kanya ni Samuel. Pakiramdam niya ay totoo talagang mag-asawa sila ngayon. Mistula rin siyang napahawak sa kanyang dibdib nang bumilis ang pagkabog niyon habang pinagmamasdan si Samuel. Alam mo, maghintay ka na lang dyan sa labas. Ako nang bahala rito. Utos naman sa kanya ni Samuel matapos magamot ang kanyang sugat. Tumangon na lamang si Danica bilang tugon at kinikilig na nga siyang lumabas ng kusina. Hindi niya alam kung anong nangyayari sa kanya at kung bakit siya nagkakaganito. Siguro nga ay may paghanga na siya sa lalaki. Sino ba naman kasi ang hindi magkakagusto sa lalaking yon na parang sa kanya na ang lahat? Mula sa kagawpuhan hanggang sa pagiging maalagain ay nasa kanya na. Pagkatapos nilang mag-almusal ay nagkani-kanya na sila. Pumasok muli sa kanyang kwarto si Samuel at dahil walang magawa si Danica ay nilibang niya na lamang ang kanyang sarili. Naglibot-libot ito sa buong bahay. Tatlong araw lang sila sa isla at pagkatapos ay babalik sila sa bahay ni Samuel sa Maynila. Dahil sa paglilibot nga ni Danica ay napunta siya sa likurang bahagi ng bahay at doon niya nakita ang isang jet sina matagal nang nakatambak doon. Wow! Gumagana pa kaya to? Tanong niya ng siya sa atin ang bagay na nasa harapan. Mabuti sana kung gumagana pa to at nang may magawa naman kami ni Samuel sa lugar na to. Nakakabagot na. Gusto ko na tuloy umalis dito at umuwi na sa amin. Uwi ka niya bago nagpakawala ng malalim na puntong hininga. Teka, mukhang maayos naman to ah. Hindi masyadong luma at saka mukhang naalikabukan lang Ah, alam ko na. Tatanungin ko na lang si Samuel. Aniya at muling bumalik sa loob ng bahay. Nagtungo siya sa kwarto ni Samuel at kumatok dito. Dahil iisang bahay ang tinitirhan ng dalawa, ay tig-iisa rin sila ng kwarto. Ah, Samuel? Tawag niya pero wala siyang natanggap na sagot galing sa loob ng silid. Pinihit niya ang doorknob at bumukas naman ito. Sinilip niya muna ang loob ng kwarto at nang makita nga niyang walang tao, ay pumasok siya roon. Umalis ba siya? Hindi man lang siya nagpaalam. Sana man lang isinama niya ako. Nakangusong sambit naman ni Danny kanapawang nagtatampo. Nang makita nga niyang wala sa loob ang taong hinahanap niya, ay naisipan niya na lamang na lumabas ng silid. Ngunit, Saglit siyang natigilan nang may mahagip na bagay ang kanyang mata. Dahil sa kuryosidad, ay nilapitan niya ito at tiningnan. Isa itong kulay ginto na antigong hugis puso na kuintas na nakalagay lang sa ibabaw ng lamesa. "Anong ginagawa mo rito?" tanong sa kanya ni Samuel na kalalabas lang ng banyo. Dahil sa gulat ay aksidenteng na ilagay ni Danica ang kwenta sa kanyang bulsa Nilingon niya si Samuel at alanganig ngumiti sa kanya Nasa banyo ka lang pala, kumatok ako kanina kaso hindi ka naman sumasagot kaya pumasok na lang ako Itatanong ko lang sana kung gumagana pa yung jet ski na nakatambak sa likuran ng bahay ninyo Baka pwedeng maglibang naman tayo sa Glit at maging memorable man lang itong pagpunta natin rito. Ah, uh, ganun ba? Sige. Hintayin mo na lang ako sa baba, Danica. Nakangiting tugon ni Samuel sa kanya. Tumango naman si Danica at dali-dali siyang lumabas ng silid ni Samuel. Sa po ang kanyang dibdib na napasandal nga siya sa pinto nang makalabas siya sa silid. Bakit ba kasi ako pumasok sa hindi ko kwarto? Sermo na naman niya sa kanyang sarili. Kinapa niya ang bulsa niya at inilabas doon ang kwentas na nakuha niya. Nang hihinang napaupo siyang tiningnan ang kwentas at pagkatapos ay napasabunot na lamang sa kanyang sariling buhok. At bakit naman kita nailagay sa bulsa ko? Pagkausap niya sa bagay na hawak niya. Hindi alam ni Danica kung paanong isa sa uli ang kwentas na nasa kanya. Baka kasi sabihin ni Samuel na ninakaw niya yon. Ibinalik niya na lamang sa bulsa ang kwentas. Siguro ay hahanap na lang siya ng tiyempo upang maibalik sa loob ng kwarto ni Samuel ang kwentas ng hindi mamalaya ng binata. Taimtim naman na naghintay si Danica sa sala habang si Samuel ay kunot ang noong tinitingnan ang bawat sulok ng kwarto niya. Mahanap lamang ang kwentas na kanina lang ay iniligay niya sa maliit na lamesa sa gilid ng kanyang kama. Naging magulo ang pagkakaayos ng mga bagay sa loob. Mukha na itong dinaanan ng malakas na bagyo. Nagkasalubong na rin ang dalawa niyang kilay. Napabuntong-hininga ito nang hindi niya makita ang hinahanap niya. Tiningnan niya ang orasan at napagtanto niya isang oras na pala siyang naghahanap at baka isang oras na ring naghihintay si Danica sa ibaba. Nakakahiya naman kung paghihintayin pa niya ito nang matagal. Iniwan niyang magulo ang kwarto niya at bumaba na rin siya. Narat na niya roon si Danica na naghihintay pa rin sa kanya. Sorry, natagalan ako. May hinanap lang kasi ako. Hinging paumanhin ni Samuel at napahawak pa siya sa kanyang batok. Naging malikot ang mga mata ni Danica at hindi ito makatingin ng diretsyo sa mga mata ni Samuel dahil alam naman niya kung anong hinahanap nito. Ah, gusto mo hanapin muna natin? Tutulungan kita. Tanong niya sa binata. Hindi na importante sa kanya ang gumala. Ang importante sa kanya ngayon ay kung paanong maibabalik ang nakuha niya. Naku, napaka-importante talaga itong kwentas sa kanya. Paano kung ba kasi ito ibabalik? Kung ibibigay ko na lang kaya ito sa kanya ngayon, sabihin ko na lang na hiniram ko. Bulong niya sa kanyang isipan. Nakita naman niya ang pag-iling ni Samuel bago ngumiti. Hindi na, pag-uwi ko na lang ipagpapatuloy ang paghahanap. Maghintay ka na lang sa dalampasigan, kukunin ko lang yung jet ski. Mahinahon ang boses ni Samuel bago umalis. Mabibigat naman ang mga paang naglakad si Dani kapalabas ng bahay. Namumroblema pa rin siya sa kwetas. Siguradong magagalit sa kanya si Samuel kapag nakita niya itong nasa kanya. Ano ba kasing pumasok sa isip ko at sa bulsa ko pa yun inilagay? Aniya sa kanyang sarili. Umayos na nga ng tindig si Danica nang makitang papalapit sa kanya si Samuel na buhat-buhat ang jetski na sasakyan nila. Ibinaba niya ito at pinaandar na rin. Bago sila umalis ay nakasuot muna silang dalawa ng safety gear. Kumapit ka sa akin, may pupuntahan tayong lugar. Wika ni Samuel sa kanya kaya yumakap si Danica sa likuran ni Samuel. Hindi naman mapigilan ng dalawa na mapangiti. Ramdam na ramdam at rinig na rinig din nilang dalawa ang malakas na kabog ng kanilang mga dibdib. Nang makarating nga sila sa lugar na sinasabi ni Samuel, ay namangha si Danica sa sobrang ganda ng tanawin na sumalubong sa kanila. Isang isla pa rin ito ngunit malayo sa islang pinanggalingan nila. May talon at magagandang bulaklak sa paligid pakiramdam ni Danica ay nasa isang paraiso siya ngayon. Ang ganda naman dito! Masayang sambit niya at itinaas ang dalawang kamay upang salubungin ang sariwang hangin na dumadampi sa balat niya. Pumatong siya sa malaking bato at tinanaw ang magandang talon na nakakapagdagdag ganda sa lugar. Oh, mag-iingat ka ha, baka mahulog ka. Malalim ang batis dito. Paalala ni Samuel sa kanya pero mukhang walang naririnig si Danica dahil nakatuon lang ang pansin nito sa harapan. Naku, ang ganda talaga Samuel! Ah, teka, pipicturan ko lang ha para naman may maipagmamayabang ako pagdating ko kay Sugar. Saad niya bago kinuha ang cellphone na nakalagay sa bulsa niya. Ngunit kasabay ng pagkuha niya rito ay ganoon din ang pagkahulog ng kwintas na itinago niya sa parehong bulsa. Nahulog pa ito sa bato bago dahan-dahan na nahulog sa batis. Sinubukan pang abutin ito ni Danica ngunit hindi na niya ito naabutan pa. Nilamo ng kaba ang puso ni Danica nang ibinaling niya ang tingin sa gulat na itsura ni Samuel. Sa Samuel, hindi ko si bakit nasa iyo yun? Pasigaw na tanong sa kanya ni Samuel na makabawi sa gulat. Malapit namang mahulog si Danica nang magulat siya sa bigla ang pagsigaw ni Samuel sa kanya. Umalis siya sa pagkakapatong sa malaking bato at tinanggap ang galit na tingin sa kanya ni Samuel. Alam mo ba kung gaano kaimportante yun sa akin? Mas importante pa yun kaysa sa buhay ko. Wala kang karapatang galawin ang lahat ng kahit anong bagay sa pamamahay ko. Dahil binabayaran lang kita para magpanggap bilang asawa ko. Galit na wika nito kay Danica. Nasakta naman doon si Danica. Parang kutsilyong tumusok ang mga salita nito sa puso ng dalaga. Uh, hindi mo naman kailangang sakta ng damdamin ko. Huwag kang magalala. Kukunin ko yun. Naluluhang sambit nga ni Danica bago tumalikod kay Samuel para maghanap ng paraan. Napabuntong hininga na lamang si Samuel at kinalma ang kanyang sarili. Nadala lamang siya ng kanyang emosyon kaya napagsalitaan niya ng masasakit si Danica. Tatawagan na sana niya si Danica upang humingi ng tawad nang may biglang tumawag sa kanya. Magkasalubong ang kilay na sinagot niya ito ngunit kalaunan na ay naging maamo rin ang kanyang muka matapos marinig ang sinabi ng kabilang linya. Puno ng takot ang kanyang mukhang tumakbo papunta sa jet ski at umalis na hindi kasama si Danica. Hindi naman namalayan ni Danica ang pag-alis ni Samuel dahil abala ito sa paghahanap sa kwintas na nahulog sa batis. Kahit malalim ang batis ay sinubukan pa rin niyang languyin ito. Halos na uubusan na nga siya ng hininga sa kalulusong sa ilalim ng tubig. Matapos ang ilang minutong paghahanap ay napasakamay niya ang kwentas. Masaya siya ngunit hindi maalis na nasaktan siya kanina. Samuel, nahanap ko na! Masayang wika nga niya nang umaho na ito sa tubig. Ngunit Walang Samuel na nakita siya sa paligid. Walang Samuel ang naghihintay sa kanyang umahon sa batis. Samuel! Nagumpisa nang mangilid ang luha niya nang tanging huni na lamang ng ibon ang sumasagot sa bawat tawag niya sa pangalan ng binata. Samuel! Malakas na tawag niyang muli. Lumandas na sa mukha niya ang mga luhang galing sa kanyang mga mata. Binalot siya ng takot dahil tanging siya lamang ang nandito sa malaking isla na ito. Mabilis siyang tumakbo papunta sa dalampasigan at mas lalo siyang nanlumo nang makita na wala rito ang sinakya nilang jetski kanina. Ganun ba talaga kalaki ang galit mo? Kaya nagawa mo akong iwan dito? Samuel! Umiiyak niyang sigaw. Nanghihinang umupo si Danica sa dalampasigan at taghintay. Nagbaba ka sakali siyang baka maawa pa sa kanya si Samuel at balikan siya. Ilang oras na ang nakakalipas ngunit hindi pa rin naaalalang balikan ni Samuel si Danica sa islang kanilang pinuntahan kanina. Wala kasi ito sa kanyang maayos na pag-iisip pagkatapos makatanggap ng isang tawag. Maayos na ba ang kalagayan niya? Tanong niya sa doktor nang lumabas ito sa isang silid. Maayos na at malayo na rin ito sa panganib. Kailangan lang namin siyang maobserbahan. Togo naman ito. Nakahinga ng maluwag si Samuel nang marinig ang sinabi ng doktor. Pumasok na rin siya sa loob ng silid matapos niyang makausap ang doktor. Doon ay nakita niya ang isang batang babae na parang isang anghel na natutulog lang sa kama nito. May mga tubong nakakabit sa kanya at namamayat na din ang katawan. Halatang may dinaramdam na sakit ang bata. Anak, kumapit ka lang ha. Huwag mong iiwan si daddy. Nangingilid ang luhang kausap ni Samuel sa kanyang anak. Ilang oras pa siyang namalagi roon at hinintay ang pagising ng kanyang anak. Hindi pa rin niya naaalala ang pag-iwan niya kay Danica. Malakas na ulan ang inaasahang bubuhos ngayon sa lugar ng Maynila at sa kalapit na lugar dahil sa bagyong paparating ngayong gabi. Pinapaalalahanan ng lahat ng mga taong nakatira malapit sa dagat na mag-ingat at huwag munang pumalaot upang maiwasan ang desgrasya. Saglit na natigilan si Samuel dahil sa balitang narinig niya mula sa nakabukas na TV. Doon lamang sumagi sa isipan niya si Danica. Si Danica. Bulalas niya Mabilis siyang nagpaalam sa kanyang anak bago lumabas ng hospital upang puntahan agad si Danica. Kaya kahit nagsisimula ng umulan at nagsisimula na ring dumilim, ay hindi ito naging hadlang upang umuwi siya sa islang pansamantalang tiniterhan nila. Nakita niya roon ang papalakas na hampas ng alon sa dagat. Pero kahit ganoon kadelikado ang panahon, ay pinaandar niya pa rin ang jetski at pinuntahan ng islang Pinag-iwanan niya kay Danica. Hindi niya sinasadyang iwanan siya roon at wala rin sa plano niyang gawin iyon kahit galit ito sa kanya. Nang makarating ay agad na hinanap ng kanyang mga mata si Danica. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib at hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili kapag may nangyaring masama sa dalaga. Danica! Sigaw niya sa kalagitnaan ng pagbuhos ng malakas na ulan. Napapasabunot na lamang siya sa kanyang sarili nang hindi niya malaman ang kanyang gagawin, nang walang danika ang sumasagot sa tawag niya. Maraming hindi magandang pangyayari ang nasa isip niya ngayon. Sobra na rin ang takot ng kanyang nararamdaman. Masyadong malaki ang islang ito at delikado rin ito dahil may mga mababangis na hayop ang nakatira sa kagubatan. Danica. Muling sigaw ni Samuel. Hinanap niya sa kahit saang sulok ng kagubatan si Danica. Pumunta na rin siya sa batis kung saan iniwan niya ito at nagbabaka sakaling makikita niya ito roon. Ngunit, walang Danica kahit doon. Nasaan ka na ba? Nag-aalalang wika ni Samuel. Tumigil siya sa glit sa paghahanap at hinabol ang kanyang hininga. Hindi niya inalintana ang malakas na pagbuhos ng ulan. Hindi siya titigil sa paghahanap kahit abutin pa man siya ng umaga sa kagubatan ng isla. Kailangan niyang mahanap si Danica. Nabaling naman ang kanyang tingin sa damuhan nang makitang may mga patak ng dugong nakadikit doon. Nanlaki ang mga mata ni Samuel. Puno ito ng takot. Takot na baka may nangyari ng masama kay Danica. Patakbo niyang sinunda ng mga bakas ng dugo sa damuhan. Dinala siya ng kanyang mga paa sa isang kweba. Pumasok siya roon at doon nga niya nakita si Danica na namumot lang nakasandal sa loob. Maraming duguri ng kanyang nakita sa paa nito na animoy nakaapak ng isang matulis na bagay. Nilapitan niya ang dalaga at sinuri ang kalagayan nito. Danica! Danica! Gumising ka! Iminulat naman ni Danica ang mabibigat niyang mga mata para tingnan ang lalaking yumuyugyog sa kanya. Nang maaninagan niyang si Samuel ito, ay napaiyak siya ng tuluyan. Hindi niya aakalaing babalikan pa siya nito kahit ilang oras na siyang naghintay sa dalampasigan kanina. Samuel! Sorry! Sorry sa nagawa ko! Wika niya kahit nahihirapan na. Bakas naman sa mukha ni Samuel ang sobrang pag-aalala para sa kanya. Nabunutan din siya ng tinik sa dibdib nang makitang okay lang naman si Danica at hindi gaanong nasugatan. Mahigpit na niyakap ni Samuel ang nanginginig na katawan ni Danica. "No, it's okay. Ako dapat ang humingi ng sorry sa iyo kasi iniwan kita rito. I thought I've lost you." Aniya, nakangiti at marahang tinapik-tapik lang ni Danica ang balikat ni Samuel upang pakalmahin ito. Anong nangyari sa paa mo? Bakit may sugat ka? Nagutom kasi ako kanina, kaya sinubukan kong maghanap ng prutas sa gubat. Pero napatakbo ako ng may baboy ramo na nakasalubong kaya ayan, natusok ako tuloy ng paako sa kahoy. Nanghihinang paliwanag naman ni Danica bigla namang nakonsensya si Samuel. Dinalaw din ng kirot ang puso niya habang nakatingin sa kalagayan ni Danica. Tinanggal ni Samuel ang suot niyang damit dahilan upang lumantad ang makisig at matipuno nitong katawan, pati na ang malapandesal nitong abs na halatang alagang alaga sa pag-workout. Ikinagulat naman iyon ni Danica at biglang napayakap sa kanyang sarili. Hoy, bakit ka naghuhubad? May usapan tayo, hindi ba? Kinakabahang tanong at sabi niya na ikinailing-iling naman ni Samuel. Pinitik nito ng mahina ang noo ni Danica bago ngumiti. Silly! Tatakpan ko lang yung sugat mo at baka ma-impeksyon pa. Aniya kaya namumula ang pisnging, tinanggal ni Danica ang pagkakayakap sa sarili. Akala ko pa naman kung ano na mahinang bulong niya sa kanyang sarili. Napangiti namang binalutan ni Samuel ang sugat ng paa niya nang marinig nito ang ibinulong ni Danica sa kanyang sarili. Pagkatapos takpan ng paa ni Danica ay umupo siya paharap sa dalaga at sumandal din sa maliit na kweba. Hindi tuloy mawari ni Danica kung saan siya titingin dahil parang nag-uudyok siyang pagnasaan na naman ang lalaking nasa harapan niya. Paano ba naman ay parang sinadya niyang ilantad ang maganda nitong katawan sa harap ni Danica. Dito muna tayo hanggat hindi pa tumitigil ang ulan. Hindi rin naman tayo makakatawi dahil sa lakas ng alon sa dagat. Are you hungry? Matapos marinig ang tanong ni Samuel ay tumunog ng malakas ang tiyan ni Danica. Nahihiyang napapikit naman ng dalaga bago tinakpan ng tiyan niya na muling gumawa ng malakas na ingay. Natatawang kinuha ni Samuel ang isang pambatang pagkain sa kanyang bulsa at inilahad ito kay Danica upang gawing pantawid ng gutom. Kainin mo muna ito at nang magkalaman yung tiyan mo. Kumakain ka pala nito? Takang tanong ni Danica matapos kunin ang ibinigay ni Samuel at sinimulan itong kainin. That's from my daughter nabila ukan naman si Danica sa kinain niya nang marinig ang isinagot ni Samuel sa kanya. Nag-aalalang lumapit naman agad sa kanya si Samuel at hinagot ang kanyang likod. Okay ka lang ba? Hinahinay kasi sa pagkain. Baka hindi magka-impeksyon, mamatay ka naman. Aniya dahilan upang marahang matawa si Danica. Nang makitang umayos na ang kalagayan ng dalaga ay bumalik na si Samuel sa dating pwesto niya kanina. Naging tahimik ang paligid at tanging pagbuhos lamang ng malakas na ulan ang naririnig nila mula sa loob ng kuweba. Gusto mang ibuka ni Danica ang kanyang bibig upang magtanong ngunit mas pinili niya na lamang na tumahimik. Ngunit ang kanyang kilos ay hindi sumasang-ayon sa kagustuhan niyang manahimik. Kapag may pagkakataon ay ninanakawan niya ng tingin si Samuel at umiiwas kapag tumitingin pabalik sa kanya ang lalaki. She's six years old. Biglang basag ni Samuel sa katahimikan. Ha? Wala sa sariling tanong naman ni Danica nang magsimulang magsalita si Samuel. Yung anak ko, anim na taong gulang na. She is sick. She's diagnosed for having a cancer. Siya ang dahilan kung bakit bigla akong nawala kanina at naiwan kita rito. Dahil may nangyari sa kanya But she is fine. For now. Yung necklace, bigay niya yun sa akin. It's a gift from her, kaya palagi kong iniingatan yun. Kaya, pasensya na. Nadala lang ako kanina ng emosyon ko. Aniya nahalata sa boses ang kalungkutan. Tahimik lang na nakikinig si Danica sa kanya. Hindi niya aakalaing magkukwento sa kanya si Samuel tungkol rito kahit Ilang araw pa lamang naman silang magkakilala. Walang nakakaalam na may anak ako. I've been hiding her from everyone. Ikaw pa lang ang nakakaalam ng lahat ng to. Bakit? Bakit mo to sinasabi sa akin? Because I trust you. Diretso ang sagot ni Samuel habang diretso rin ang tingin niya sa mga mata ng dalaga. May anak ka pala kaya... Bakit hindi na lang yung ina niya ang pinakasalan mo sa halip na maghanap ka ng magpapanggap bilang bride mo? Tanong muli ni Danica na halata sa boses ang pagiging kuryosidad. Kinuha niya ang biscuits at sumubo ulit. She's died. Muli na namang nabilaukan si Danica dahil sa kanyang narinig. Agad din naman siyang nakabawi. Diba sabi mo sa akin, hindi ka naniniwala sa true love? Kasi lang ba yun? Huwag mong sabihin na hindi mo mahal yung nanay ng anak mo. Yeah, I never love her. It was just a mistake. Paliwanag pa ni Samuel at muling isinandal ang ulo bago pumikit. Hindi na nakapagsalita si Danica nang makitang nakapikit na ang lalaking nasa harapan niya. Pinagmasdan niya na lamang ito habang natutulog Napahawak siya sa sariling dibdib nang tumibok na naman ito ng malakas. Sa sobrang lakas ay parang gusto na nitong lumabas sa kanyang katawan. Pamilyar sa kanya ang ganitong pakiramdam. Naramdaman niya na ito noon at alam niya kung anong ibig sabihin noon. Hindi niya niloloko ang kanyang sarili. Ilang araw pa lang silang magkasama kaya imposibleng mangyari ang iniisip niya imposibleng magkagusto siya sa lalaking ito. Kung simpleng crush o paghanga lang ang pag-uusapan, ay baka hindi pa niya itatanggi yun. Pero ang magkagusto, imposible. Naalala ni Danica ang sinabi ni Samuel kanina tungkol sa kwintas. Hindi pa pala niya na isasauli uli ito pagkatapos niyang kunin sa batis. Siguro nga ay ito ang pagkakataon para ibalik iyon sa kanya. Kinuha niya ang nakatagong kwintas sa kanyang bulsa at dahan-dahan siyang nagtungo sa gawi ni Samuel. Bumuntong hininga pa muna ito bago maingat na isinuot sa leeg ni Samuel ang kwintas upang hindi ito mawala. Ngunit dahil siguro sa kaunting ilaw lang ang nagbibigay liwanag sa loob, ay nahirapan siyang ikabit iyon. Ano ba to? Bakit ang hirap ikabit? Mahinang bulalas niya mas inilapit pa ni Danica ang kanyang muka upang mapadali ang pagkakakabit sa kwintas. Danica, tawag sa kanya ni Samuel. Nabigla naman ang dalaga dahil sa paggising ni Samuel at napalingon pa ito dahilan upang dumikit ang kanilang mga labi sa isa't isa. Natigilan silang dalawa at parang tumigil ang ikot ng kanilang mundo. Nandaki rin ang mga mata ni Danica dahil sa aksidenteng halik muling kumabog ng malakas ang kanyang puso. Sa sobrang lakas ay rinig na rinig niya ang pagtibok nito. Hindi niya rin maiwasang makaramdam ng mumunting paro-paro sa kanyang sarili. Nang matauhan nga ay unang humiwalay si Danica sa halik at mabilis pa sa alas 4 na bumalik siya sa pwesto niya kanina. Hindi niya magawang tingnan si Samuel dahil na rin sa kahihiyang bumabalot sa kanya ngayon. So, sorry, isusuot ko lang naman sana yung kwintas mo sa'yo. Aniya nang hindi makatingin ng diretsyo kay Samuel. Nahanap mo rin pala. Salamat. Sagot naman pabalik ni Samuel na halatang naiilang sa nangyari. Hindi na nagsalita pa si Danica at nagkunwari na lamang itong tulog para maiwasan ang kahihiyan na nagpainit lalo sa kanyang pisngi. Nang makabalik sila ay agad na dumiretsyo si Danica sa loob ng kwarto at nagkulong doon. Hindi siya mapakali sa loob nang maalala na naman niya ang nangyaring halika nila ni Samuel sa kweba. Para kasing sirang plaka ito na paulit-ulit lang na nagpe-play sa utak niya bakit ko naman kasi isinuot sa kanya yung kwintas? Sana inilagay ko na lang yun sa kamay niya. Nakakahiya talaga. Bulalas niya pagkatapos ay hinawakan ng kanyang labi at maya-maya pa ay kusang ngumiti ito. Pero ang lambot ng labi niya. Kinikilig na sambit niya. Walang usapan ang naganap sa kanilang dalawa matapos ang nangyari. Pero si Samuel ay kanina pa nasa labas ng kwarto ni Danica. Pabalik-balik ang kanyang lakad na parang hindi niya malaman ang gagawin niya. Sinusubukan niyang kumatok pero pinapangunahan siya ng kaba. Bakit ba kasi walang mga katulong dito? Aniya sa inis na boses. Kumuha siya ng lakas ng loob at kinatok ang pintuan ni Danica. Ah, uh, nakahanda na yung pagkain sa baba? Aniya at sinubukang huwag mautal. Uh, si sige, uh, susunod na ako. Tugo naman ng dalaga. Habang nasa hapagkainan ng dalawa ay wala naman silang kibo sa isa't isa. Tanging pagnanakaw na lamang ng tingin ang ginagawa nila pareho. Hindi na kinaya pa ni Samuel ang katahimikan at nagsalita na ito. About last, hindi pa nga natatapos ang sasabihin niya nang biglang tumayo si Danica. Huwag kang mag-alala, hindi ka makakabayad ng isang milyon sa akin. Ako naman yung may kasalanan. Aniya, Akala kasi ni Danica na baka iyon ang pinoproblema ni Samuel kaya wala itong imik sa kanya. Ah, uh, no. There's no problem about that. I can spend millions. Agad natugo naman ni Samuel kaya napatanga na lamang sa kanya si Danica. Saglit din siyang natigilan. I mean, it doesn't matter whoever did it. Babayaran pa rin kita kasi iyon ang naging kasunduan natin. Napaupo muli si Danica nang sabihin ni Samuel iyon bago siya palihim na napangiti. Lumipas pa nga ang mga araw at todo alalay si Samuel kay Danica dahil sa sugat na natamo nito sa isla. Gumagaling naman na ito at hinihintay na lamang na humilom. Nang mangyari nga ang araw na iyon ay nanibago si Danica sa mga ikinikilos ni Samuel sa kanya. Naging maalagain ito sa kanya at paminsan-minsan naman ay nagiging malambing na rin. Ibang-iba ito sa Samuel na nakilala niya noon. Wala na rin sila sa isla dahil nakatira na silang dalawa ngayon sa bahay ni Samuel sa Maynila. At dinadalaw din naman paminsan-minsan ni Danica ang kanyang mga kapatid. Tuloy pa rin ang pagpapanggap ni Danica bilang asawa ni Samuel. May pagkakatao na dinadalaw sila ng pamilya ni Samuel kaya naman wala siyang magawa kundi ang maging sweet sa isa't isa. Gaya ng ginagawa ng mga mag-asawa talaga. Ah, uh, Danica, para sa'yo. Sambit ni Samuel nang makapasok siya sa loob ng silid ng dalaga. Matutulog na sana si Danica subalit hindi natuloy nang pumasok nga si Samuel sa silid niya. Kunot noon namang tinanggap ni Danica ang isang maliit na box. Ah, uh, ano to? Nakangiting tanong niya bago binuksan ang kahon. Nagulat siya at namangharin nang makita ang kumikinang na kwentas. Kwentas, bakit mo naman ako binibigyan ng ganito? Takang tanong ni Danica sa binata. Uh, it's just a gift from me. Napadaan ako sa mall kanina and naagaw niya ng pansin ko. I think it suits you well. Kaya pinili ko na. Paliwanag ni Samuel habang hindi ito nakatingin ng diretsyo sa mga mata ni Danica. R really? Yeah. I will help you to wear it. Sambit ni Samuel bago nito kinuha ang kwentas at siya na mismo ang nagsuot sa leeg ng dalaga. Salamat dito Samuel ha. Sobrang ganda. Nakangiting pasasalamat naman ni Danica. Subalit Nagulat siya at hindi siya nakagalaw nang bigla siyang ninakaw ng halik sa labi ni Samuel bago patakbong lumabas ng silid ni Danica. Napatakip na lamang sa bibig si Danica at kinikilig na nagtaklob ng kumot. Ngayon ay alam na niya sa kanyang sarili na hindi lang pagtingin ang nararamdaman niya para kay Samuel, kundi isa na iyong pagmamahal. Kinabukasan ay dinala ni Samuel si Danica sa hospital kung saan nakakonfine ang kanyang anak upang makilala ito ni Danica. Mami, ikaw po ba mami ko? Nahihirapan ang boses na tanong ni Scarlett nang makita niya si Danica. Hindi kasi nakita ni Scarlett ang kanyang ina dahil bata pa lamang siya nang ibigay na ito kay Samuel. Sasagot na sana si Samuel upang sabihin hindi niya ina si Danica pero naunahan na siyang magsalita ng dalaga. Oo baby girl, mami mo ko. Malambing ang boses na saad ni Danica. Nagulat naman si Samuel dahil sa narinig niyang sinabi ni Danica. Subalit hinayaan na lamang niya ang dalaga na kausapin ang anak niya. Masaya ang puso ni Samuel habang pinagmamasdan niyang masiglag nakikipagkwentuhan si Scarlett kay Danica. Kaya dapat magpalakas ka ha para uuwi na tayo at magkakasama na rin tayo baby girl ha. Hihintayin ka ni mami at ni daddy. Nakangiting sambit ni Danica kay Scarlett upang palakasin ang loob nito. Kaya lang niya nasabing mami siya nito dahil naawa siya sa bata. Matapos marinig niya ang ikinuwento ni Samuel sa kanya, gusto pa sanang magtagal ni Danica ngunit nakatanggap sila ng tawag na dadating ang pamilya ni Samuel pati ang kanyang lolo kaya kailangan na nilang umalis kaagad at hindi na nila alam kung bakit biglaan iyon. Habang nasa sasakyan ay hindi mapigilan ni Samuel ang sariling hawakan ang kamay ni Danica habang nagmamaneho siya. Nagulat naman ang dalaga dahil dito pero napangiti na lamang siya at hinayaang hawakan ni Samuel ang kanyang mga kamay. Hindi na niya maitatanggi pa sa kanyang sarili. Hulog na hulog na hulog na siya kay Samuel. Nagumpisa ito noong nasa kuweba pa sila hanggang sa umuwi sila ay hindi pa rin tumitigil ang pagtibok ng puso ni Danica sa tuwing lumalapit sa kanya si Samuel. Lalo na kapag nagdidikit ang kanilang mga balat. Salamat Danica. Salamat sa ginawa mong pagpapalakas ng loob sa anak ko. Hinging pasasalamat ni Samuel sa kanya kaya ngumiti na lamang pabalik si Danica sa kanya. Ngayon alam ko na kung bakit aksidente kang napunta sa simbahan at sa pagiging substitute bride ko. You make my heart flutter. Kahit wala kang masyadong ginagawa, and you even make me like you more, nang mapagmasdan ko kayo ni Scarlett na nagtatawanan at nagkukwentuhan kanina. Pag-amin ni Samuel sa kanyang nararamdaman. Hindi naman nakapagsalita at nakaimik si Danica dahil sa bigla ang pag-amin sa kanya ni Samuel. Hindi niya alam kung anong ire-react niya o kung anong sasabihin niya. Inihinto ni Samuel ang kotse sa gilid ng kalsada bago iniharap niya si Danica sa kanya at seryosong nakatingin sa mga mata nito. Danica, hindi ko alam kung saan magsisimula but I like you. No, mahal na yata kita. Seryosong saad ni Samuel sa kanya. Tulala naman na napatingin si Danica kay Samuel. Hindi niya magawang ibukas ang kanyang bibig dahil pinoproseso pa ng kanyang utak ang lahat. Ngayon ay alam na ni Danica kung bakit naninibago siya sa mga ikinikilos ni Samuel noon sa kanya. Napapikit na lamang si Danica nang maramdaman niya ulit ang malambot na labi ni Samuel sa kanya. Hindi siya umangal bagkos ay hinayaan na lamang niya ito at napapikit. Mahal din kita, Samuel. Sambit ni Danica nang humiwalay siya ng halik at muli ring hinalikan ni Samuel sa labi nito. Walang mapagsidlan ang sayang nararamdaman nila habang magkahawak kamay silang pumasok sa malaking mansyon ni Samuel. Pagbukas nga nila ng malaking pintuan ay ang seryosong muka agad ng pamilya ni Samuel ang nabungaran nila sa sala. Grandpa! Mom! Dad! Bakit po kayo nandito? Tanong ni Samuel sa kanila. Bumati rin si Danica sa pamilya ni Samuel kaya tipid na nginitian lamang siya ng mga ito. Hindi alam ni Danica kung bakit kinakabahan siya ngayon. Seryoso kasi ang mga mukha ng pamilya ni Samuel at mukhang hindi madaling mabiro. Your marriage is fake, Samuel. Agad na sambit ng lolo ni Samuel. Nagkapalitan naman ng gulat na tingin ng dalawa nang marinig iyon Magsasalita na sana si Samuel nang maunahan siya ng kanyang ama Here look at this son Pinaimbestigahan namin si Danica at tiningnan din namin ang marriage certificate ninyo after naming makarinig ng usap-usapan tungkol sa inyo We found out that everything is fake We called your lawyer at nakuha namin sa kanya ang kontratang pinirmahan ninyong dalawa ni Danica Now You have to explain why you did this at dinaway mo pa si Danica. This is unacceptable, son. Asik nga ng ama ni Samuel. Napakagatlabi si Danica at na lamang ng kanyang ulo. Ngunit naramdaman niya ang mas lalong paghigpit ng hawak ni Samuel sa kamay niya na parang sinasabi ni Samuel sa kanya na siya ang bahala sa lahat ng ito. Ginawa ko po ang lahat ng to para sa mana ko. Sagot ni Samuel dahilan upang mapatingin si Danica sa kanya. Alam kasi ni Danica na hindi yon ang tunay na dahilan ni Samuel, kaya niya nagawa ang lahat ng ito. Sinabi sa kanya ni Samuel noon, hindi niya yon malilimutan. What? Para sa mana, kaya nagawa mo kaming lokohin? Pati ang lolo mo, nagawa mo ding lokohin. Hindi makapaniwalang tanong ng ama ni Samuel at dahil sa galit ay aambahan na sana nito ng suntok ang anak. Buti na nga lang ay pumagit na si Danica at napigilan din ng ina ni Samuel ang kanyang asawa. Hi hindi po. Hindi po yun yung tunay na dahilan ni Samuel, tito. Alam ko pong hindi ako parte ng pamilyang ito dahil hindi naman kami totoong kasal ni Samuel, pero hindi ko po kayang makitang napapagalitan si Samuel dahil lang sa hindi niya nasabi ang totoong rason. Sambet ni Danica. Hon, please! Huminahon muna tayo. Maybe we can hear from Danica an explanation. Please, go on, sweetie. Sambit naman ang ina ni Samuel bago ngumiti kay Danica. Mas lalong hinigpitan ni Danica ang pagkakahawak niya sa kamay ni Samuel bago bumuntong-hininga. Tama po kayo. Ginawa nga ito ni Samuel para sa mana pero hindi para sa sarili niya lang. Sinimulan na ni Danica ang explanation. Then, for who? Tanong naman ng lolo ni Samuel. Tiningnan ni Danica si Samuel bago ngumiti na parang sinasabi ni Danica na ito na ang tamang panahon para malaman ng lahat ang tungkol kay Scarlett. It's for my daughter, Grandpa. Mahina ang boses na sagot ni Samuel. Nagulat ang lahat dahil sa kanilang narinig. Napatayo pa ang lolo ni Samuel dahil dito. Meron akong nakasiping na babae sa isang bar noon at nagbunga yun. She's six years old now and she's suffering from a heart cancer. Plano kong ibigay sa kanyang ang puso ko pero bago ko yun gawin, kailangan ko munang isecure ang kinabukasan niya. Para kapag wala na ako, may makukuha siyang pera para sa paglaki niya kung sakali man na malaman ninyo ang lahat at hindi niyo siya tanggapin. That's the reason why I needed my inheritance. Mahabang paliwanag ni Samuel. Hindi naman makapaniwala ang kanyang pamilya dahil sa naging paliwanag niya at nangingilid din ang luha na may pagmamalaki niyang tiningnan si Samuel dahil sa wakas ay nasabi na nito ang lahat. Doon pa lang sa isla ay nasabi na ni Samuel sa kanya ang lahat. Naikwento na ng binata ang lahat-lahat sa kanya at ang naging tunay nitong dahilan kung bakit nagawa niyang lahat ng ito. Akala nga ni Danica ay pansariling kapakanan lang ang rason ng binata pero hindi pala. Mas lalo siyang napamahal sa lalaki nang dahil doon. Biglang niyakap ni Samuel ang kanyang inana na umiiyak ngayon. Oh my God, son! I'm sorry! I'm sorry, Samuel! Hindi namin alam na may mabigat ka palang pinapasan dyan sa dibdib mo. Patawarin mo kami ng ama mo ha? Sambit ng kanyang ina. Humingi na rin ang tawad ang ama ni Samuel pati na rin ang kanyang lolo at hindi naman sila nagalit nang malaman nila ang tungkol kay Scarlet. Masaya nga ang mukha ng mga ito nang maikwento ni Samuel sa kanila ang lahat. Kumuha naman si Danica ng maiinom para sa kanila habang naguusap silang lahat sa sala. Ngumiti naman si Samuel nang makita niya si Danica na papalapit sa kanila ngayon. Ma'am, Dad, Lolo, mayroon pa po pala akong isang gustong sabihin sa inyo. Nakangiting saad ni Samuel na ipinagtaka naman ang kanyang pamilya. Umayo si Samuel at hinawakan muli ang kamay ni Danica. She's my girlfriend. Aniya kaya nang hihiyang ngumiti naman si Danica sa mga ito. Bigla naman siyang niyakap ng mahigpit ng ina ni Samuel. Welcome to the family again, sweetie. Nakangiting sambit nito sa kanya. Nginitean din siya ng ama at lolo ni Samuel kaya hindi niya maiwasang maiyak dahil akala niya ay hindi siya tatanggapin ng mga ito dahil sa ginawa nilang pagsisinungaling. Naging maayos naman ulit ang lahat simula ng araw na yon. Hindi na rin inilihim pa ni Samuel ang tungkol sa kanyang anak na si Scarlett. At kinabukasan nga noong araw na yon ay dinalaw nila sa hospital si Scarlett at dito ipinakilala ni Samuel ang kanyang pamilya. Masaya silang nakikipagkwentuhan sa kanilang apo at masaya din si Danica at Samuel. Hindi naman nagtagal ay ipinakilala na rin ni Danica si Samuel sa kanyang mga kapatid at sa kanyang kaibigan na si Sugar. Sinasabi ko na nga ba, may ginagawa kang mali at milagro sermon sa kanya ng kanyang kaibigan ng sabihin niya rito ang lahat. Sorry na. Nakangusong sambit naman ni Danica. At siguraduhin mo lang na ako ang magiging maid of honor mo dahil kung hindi na kung magkalimutan na tayong dalawa. Pabiru namang sambit ni Sugar sa kanya. Kaya natatawa na lang na tumango si Danica bago niya kapang kanyang kaibigan. Hindi na nga pinatagal pa ng dalawa ang lahat dahil matapos mag-propose ni Samuel kay Danica ay ikinasal na rin sila. Sa dating simbahan pa rin sila ikinasal na kung saan nagsimula ang lahat. Kung noon ay palabas lang ang lahat-lahat, ngayon naman ay bumalik sila rito upang totohanin na ang lahat. Kung noon ay aksidente lang ang pagpunta ni Danica sa simbahan, ngayon naman ay hindi na. Simula pa lang ay itinadhana na talaga na ikasal ang dalawa, kahit palabas man ito o hindi. Aksidente man o hindi. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano bato Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh oh lagi ng aba para ikaimsulyo pa